Sari-saring kababalaghan na ang nangyayari sa bahay. Mga multong nagpapakita, pinto ang bumubukas, Arinola. irinolang nagpa-flash. Isang tinanong ang mga anak ni Lola. Bisaya. Bisaya ka ba? Dahil Ghost Month ngayon, syempre, pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng ghost stories. Pero meron kaming partikular na horror story for today. Lumaki ako sa aking lolo't lola. At gabi-gabi kong katabi si lola sa pagtulog. Si Oa, nakakayos naman. Isang araw, sinabi niya magbabakasyon siya sa Cebu para bisitahin ang ate kong bagong panganak. Matagal nang may alitan si lola at ang biyanan ng ate ko kaya ikinagalit ng biyanan nang dumating siya roon. Isang gabi, habang mag-isa ako sa bahay, Atake. nagising ako, naatake ako, nagising ko. Atake ako ng gising ko sa puno ng nagdadasal sa altar. Buti nagising pa. Isang matandang babae ang nakatayo sa altar. Nakasuot ng kayumangging saya. Pero hindi siya si Lola. Dahil nasa Cebu si Lola. Kinilabutan ako nang lumapit siya sa akin at sabay kami nagdasal ng Our Father. Ngunit tila natatawa ang boses niya. Bisikleta. Nakita ko may hawak siyang bisikleta pero hindi niya ito sinakyan. At sa sobrang takot ko, ipinikit ko ang mga mata ko at nagdasal hanggang makatulog. Kinabukasan, ikinento ko agad ang nangyari. Makalipas ang 2 linggo, bumalik si Lola mula sa Cebu. Ngunit lumubo ang tiyan niya at hirap siyang maglakad. Wala raw sakit ayon sa doktor, kaya lumapit kami sa albularyo. Pustiso. Bago kami pumunta sa albularyo ay binalikan muna namin ang pustiso ni Lola. Dinala namin si Lola sa isang kilalang manggagamot sa Kamakiran. Ngunit natuklasan namin hindi siya albularyo kundi mangkukulam. Para raw matanggal ang kulam, kailangan niyang magdasal sa sementeryo ng hating gabi kaya ginawa niya itong mag-isa dahil walang gustong sumama. Simula noon, sari-saring kababalaghan na ang nangyayari sa bahay. Mga multong nagpapakita, pinto ang bumubukas, Arinola. irinolang nagpa-flash. At kakaibang ingay sa gabi. 12:00 ng gabi. Nagtipon na ang lahat sa bahay ni Lola. Gumuhit si Nanang ng malaking bilog sa sahig at ginuhitan niya ang abukado na parang hugis bituin ang gitna nito. Nagdadasal ng Latin si Nanang at parang may inimbentong kung sino. Bigla na lang siyang nahimatay at pagkalipas ng ilang segundo, sinabihan siya ng isang boses lalaki. Singit. Ang singit ay ang lakas ng amoy. Malakas din ang tono. Dumilat ang kanyang mga mata. Umaliko ang katawan. At nagulat ang lahat nang naging salita ni Nanang! Ngunit nag-iba ang boses. Boses na parang nanggaling sa kailaliman ng mundo. Kalbo. Buo at kalbo. Kalbo ang paligid. Malakas at nakakapangilabot. Inisa-isa, isang tinanong ang mga anak ni Lola. Bisaya. Bisaya ka ba?
Ako, hari ng dilim. Naniniwala ka ba sa akin? Parang umihigop ng lakas ang busis na iyan at hinangin ang buong... Pangalawang sumapi kay Nanang ay isang boses 20. Ang boses nito ay sobrang tulis, inom at may lubhang nanginginig. Ilonggo. Yung duwendeng ilong. Sa isip ng aking tiyuhin ay lahat ng ito ay para kumaling ang lola ko. Pero nasa isip na namin ay ang kapalit nito Swallow. ay ang pag-swallow ng bato and pag-surrender namin sa aming bibig sa kapwa ng mga evil. Mababali na sa lakas ng hangin ang mga punong nasa bakura namin. Ito naman kasi, hindi naman ako kasi. Oo, talaga. Magugulatin lang. Bigla na lang naimatay si Nanang. Pagkagising niya, ay sinabing umalis na ang mga ito at hindi epektibo ang ginawang orasyon. Sapagkat nalaman nilang hindi sumang-ayon ang mga anak ni Lola sa gusto nitong mangyari. Ang ibigay ang kaluluwa sa kanya. Kung ang kamatayan ng aming lola ay plano na ng Diyos, ay karapat-dapat naming tanggapin at hindi para piliting buhayin siya ng kung anong alipungang elemento. Mga elemento. Sino ang makakasigurong si Lola pa rin ang nabuhay na katawan at ang kapalit ay ang aming mga kaluluwa. Walang makakapagsabi sa plano ng Diyos sa ating kamatayan. At walang tunay na makakapagbigay ng buhay kundi ang Diyos lamang. Dahil sa lahat ng nangyari dito, Jackhammer. mas kumapit kami sa Diyos. Mas sumisiblo noon ang Panginoon. At kahit isang dekada na ang nakalipas ng pagkawala ni Lola, alam naming nasa mabuting mundo na siya. Kung saan nandun din ang poong may kapal. Glory to God. In the name of Jesus Christ. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga kuyog ko. At sa pagbabasa ng aking kwento. So mukhang patok, no? Mukhang pwede. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok and don't forget to like, comment, subscribe to our YouTube channel! Nakakatawa na. Our sound effects. Happy Halloween! Happy Ghost Month! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.